Magandang gabi sa lahat. Naka-upload na ang bagong music video sa channel ng JD. Nariyan ang link sa comment section. Dalawang types ng raffle ang gagawin ko. Una raffle ng gabunan hoodie. Comment lang ng hashtag love doon sa mismong video para makasali. Pangalawang raffle cash prize na 500 pesos para sa limang tao. Mag-comment lang kayo kung anong masasabi nyo doon sa music video kung sinong may pinakamaganda na comment, sila ang mananalo. Yun lamang. Maraming salamat. Simulan na natin ang kwento. Nariyan ang link sa comment section para mabisita ang music video. Yun lamang. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Saturno. Tsuhin ni J.R. sa mother side. Walang eksaktong taon. Probinsya ng Kapis. Ang kwentong inyong matutong hayan, kasaysayan ng isang taong kinilala bilang pinakamalakas na antengero sa probinsya ng Kapis maging sa mga karatig na lawigan ito mula sa angkan ng mga babaylan. munit pinili ang magtangan ng mga banal na kagamitan at buhay na salita. Sa edad na labing lima, naging kasapi ng rebeldeng grupo at kinakitaan ng kakaibang likse at tapang itong si Saturno. Kaya naman kinagiliwan ng mga kasamahan at nakakataas sa kanyang hukbo kilala din siya sa bansag na sa turharing bakal. At kung bakit, subaybayan niyo ang kwento. Mula sa pamilya ng malakas na manggagamot itong si Saturno, pamangkin ito ng lolo ni J.R. na si Carpio, na apo sa tuhod ng dakilang babaylang si Goyang. Bagaman malayong kamag-anak na, namanan ni Saturno ang kakaibang katangian ng babaylan. Likas sa kanya ang pagpapagana ng mga orasyon. At ang pinakamalupit pa, kahit hindi siya nagmamayari ng isang agimat, nagagawa niya itong pasunurin at gamitin sa kanyang kapakanan. Nakita ito ng kanyang ama at nagpasyang linangin ang kakayahan nito. Dahil kung mapapabayaan ang binata, maaaring magdulot ito ng kapamakan sa sarili at sa iba. Saturno anak, kailangan mong kontrole ng sarili mo. Dahil kung palagi kang magpapadala sa emosyon mo, hindi maganda ang kakalabasan. Huwi ka ng tatay ni Saturno. Pinangangaralan niya ang anak. Napaaway ito at napuruhan ang kalaban. Pasensya na po tay. Kailangan ko lang ipagtanggol yung sarili ko eh. Hindi ko naman naayaan na apihin nila ako. Tugo ni Saturno. Naiintindihan ko anak. Pero tignan mo yung nangyari sa ginulpi mo. Nag-aagaw buhay ngayon sa ospital. Ang sinabi ko, pangibabawan mo ang emosyon mo. Dahil mas malakas ka kumpara sa karamihan muling wika ni Renato. Sa paglipas ng panahon, pinilit sundin ni Saturno ang bili ng ama. Umiiwas ito sa gulo, ngunit tila sinasadya ng pagkakataon na siya ang sundan ng away. Nagtrabaho sa isang pagawaan ng goma ang binata at dahil baguhan sa lugar, Napagdiskita nito ng ibang mga katrabaho. Habang naglalakad papasok, hinarang siya ng limang kabataan. Huminto sa paglalakad si Saturno dahil ayaw siyang padaanin ng mga ito. Pwede bang makiraan? Mauhuli na ako sa trabaho eh. Uwi ka ni Saturno. Pwede naman. Pero kailangan ka muna naming gulpin. Alam mo ba, yan ang palagi naming ginagawa sa mga baguhan dito? Napangiti si Saturno at muling nagsalita. Hoy, <laughs> maniwala kayo. Hindi nyo gugustuhin umabot tayo sa ganun. Kaya hanggat maaari, padaanin nyo na lang ako tugon ni Saturno. Hinawakan ng isa sa mga kalalakihan ang kanyang kwelyo at nagsalita. Matapang ka! Sino ko sa palagay mo? Bago-bago mo dito. Di mo ba ako kilala? Anak ako ng kapitan sa baryo na to. Kaya kung ako sa'yo lulod ako dahil kung hindi. Hindi na naituloy ang sasabihin. Dahil hinawakan ni Saturno ang kanyang kamay. Ano? google niya ako. Alam mo, ay, ayoko na sanang pumatuli. Kasi iisa lang din naman yung kahihinat nan. Tugo ni Saturno. Sabay pilipit sa kamay ng binatang nakahawak sa kanyang kwelyo. Napasigaw ito dahil sa sakit. Akmang kikilos pa sana ang ilan sa mga kasama nito nang biglang ibaling ni Saturno ang tingin sa kanila. Huwag yun ang palalain pa yung sitwasyon, ha? Eh? Ayoko na ng gulo! Muling wika ng binata sa baybitaw sa kamay ng lalaki. Di pa tayo tapos. Tandaan mo. Pagbabayaran mo yung pagpapaya mo sa akin. Napailing si Saturno kagad nang nagpatuloy sa paglalakad dahil mahuhuli na siya sa trabaho. Sa isip ng binata, maaring totohanin ng lalaki ang kanyang banta kaya naman hindi siya nagpakumpiyansa. Pagkatapos ng trabaho, Mabilis na umuwi ang binata upang makaiwas sa gulo. Ngunit bago pa man siya makarating sa kanilang tahanan, muli na naman siyang hinarang ng parehong pangkat. Sa pagkakataong ito, may dalang mga sandata ang grupo. Inilabas ng isa sa kanila ang baril na nakasuksok sa kanyang tagiliran at itinutok sa noon ni Saturno. Ano? Tignan natin ngayon yung tigas mo. load Huwi ka ng lalaki Nakatayo lang ang binata, habang patuloy na tinititigan sa mata ang lalaking nakatutok sa kanya ng baril. O ano? Papano kung di ako lumuhod? Anong gagawin mo? Ipuputok mo ba yung baril mo? Sige nga, tignan natin kung kaya mo. Tugon ni Saturno, na lalong nagpagalit sa karap nito. Talagang napakayabang mo ah. Alam mo bang mamamatay ka na? Kaya kung ako sa'yo, hindi ko na pahihirapan yung sarili ko. Sige na! Lumood ka na! Nanlaki ang mga mata ng mga kasamahan ng lalaki. Nang biglang hinawakan ni Saturno ang baril at idinikit sa kanyang noo. Sige! Ano pang iniintay mo? Kalabitin mo na! Puro kasalita eh! muling wika ng lalaki. Kinalabit ng lalaki ang baril at halos huminto sa paghinga ang lahat ng marinig ang putok. Munit nang tignan nila si Saturno, nakatayo lang ito habang sinasapo ang noo. Nang alisin ng binata ang kanyang kamay, nalaglag sa lupa ang bala. Nayopi ito nung tumama sa kanyang noo ni maliit na galos ay wala ang binata. Nalabis namang ikinatakot ng mga kalalakiyang humarang sa kanya. Ilang ulit pa itong pinaputukan. Ngunit hindi tumalabang bala sa katawan ng binata. Nagsasayang lang kayo ng bala nyo. Kung ako sa inyo, uuwi na ako. Dahil sa oras na patulan ko kayo. Si kong kung hindi maganda ang araw niyo kinabukasan. Nagtakbuhan ang mga kalalakihan habang sumisigaw na may sa demonyo ang binata at babalikan siya. Napangiti na lang si Saturno. Hindi na bago sa kanya ang ganitong tagpo. Nakailang beses nang pinagbantaan ang buhay nito. Munit sa tulong ng kanyang pananalig at kaalaman, nagagawa niyang takasan ang kamatayan. Naging kampante si Saturno na hindi na siya babalikan ng mga kalalakihan. Munit hindi pa man natatapos ang linggo, muli na namang nagkrus ang landas nila ni Bugoy. Sa pagkakataong ito, nagpakilala na sa kanya ang kaaway kakatapos palang manguha ng binata ng mga katas ng puno ng goma. Naglalakad na ito pa uwi. Nang biglang may pumalo sa kanyang binte. Bagaman hindi ito nasaktan, napaluhod si Saturno sa lakas ng pagkakahampas. Habang nakaluhod ay pinalo siya ng isa pang lalaki. Ngunit nagawa itong sanggain ni Saturno. Tingnan mo nga naman, mukhang dito ka na ililibing kaibigan ah. Sa dinabi namin ng kakalabanin mo, bakit kasi ako pa? Yan tuloy, mapapaaga ang pagbisita mo kay San Pedro. Uwi ka ni Bugoy. Hindi ko alam pero kung ganun man ang mangyayari, pwede ko pang malaman yung pangalan ng taong papatay sa akin. Ilang beses mo na kasi kong tinambangan pero hindi pa rin tayo nagkakakilala. Tugo ni Saturno. Walang problema, total mamamatay ka na eh. Hayaan mong pangalan kong huli mong marinig. Bugoy, andaan mo yan ha. Bugoy. Huwi ka nito sabay unday ng saksak kay Saturno napangiti ang mga kasamahan ni Bugoy sa pag-aakalang napuruhan ito ang binata. muni't laking gulat nila nang makita kung paanong nabali ang talim ng kutsilyo nung tumama ito sa dibdib ni Saturno. Talagang, talagang, talagang may sa demonyo ka! Huwi ka ni Bugoy. Ramdam ni Saturno ang takot nito kagad tumayo ang binata at nagpagpag ng kasuotan Hindi ba binalaan ko na kayo Sana pinakinggan niyo yung sinabi ko eh Hindi sana tayo aabot sa ganito Huwag niyo kong sisisihin sa mga mangyayari dahil sinubukan ko na kayong balaan Togones sa Saturno. lalong nainis ang mga kasamahan ni Bugoy sa sinabi nito kaya sabay-sabay nilang sinugod ang binata. Si Bugoy naman ay kumuha ng baril at sunod-sunod na pinapotokan si Saturno. Tumama ang bala sa katawan ng binata, ngunit hindi ito nagdudulot ng pinsala. Pinagmasda ni Bugoy kung paanong pinagbabalian ng buto ni Saturno ang kanyang mga kasama hindi ito makapaniwala sa nasaksihan. Sa sobrang takot ay tumakbo ito papasok sa taniman ng mga goma. Hindi na sinundan pa ng binata si Bugoy. Sa baga lang hindi na ito babalik pa. Sa paglipas ng mga araw, hindi na muli pang nagpakita si Bugoy. Sa wakas ay nakahinga ng maluwag si Saturno dahil ang tanging gusto ng binata ay payapang buhay. Natapos man ang isang problema, munit may dumating na panibago. Isang umaga, habang naglilinis ng mga puno ng goma, nakarinig ng malakas na pagsabog ang binata. Nakita din ito ang ilan sa mga kasamahan sa trabahong nagsipagtakbuhan nagtakasi sa turno kung saan nang galing ang putok kaya naman pinuntahan niya ito. Habang naglalakad pababa ng bundok nakasalubong ng binata ang ilang armadong kalalakihan hinahabol ito ng mga militar. Nagtago ang binata sa isang puno at nang malapit na ang mga armadong kalalakihan nakilala niya ang isa sa mga ito. Tio Cardo, dito bilisan nyo! Sigaw ng pinata. Saturno, anong ginagawa mo dito? Mapapahama ka sa ginagawa mo! Tugo ni Cardo. Sa ano na natin pag-usapan yan? Sumama na kayo sa akin. Malapit lang dito ang bodegang pinag namin ng goma. Pwede kayo magtago doon. Dali-daling tumakbo ang tatlo patungo sa direksyong sinabi ni Saturno. Pagdating sa lugar, imbis na magpasalamat, sinabon pa ng tsuhin ang binata. Ano ba ginaisip mo? Bakit ka patumulog? Kaya nga pinatiwalag ka sa samahan dahil gusto namin ng tatay mo na magkaroon ka ng buhay na taibek. Tapos ito ka na naman. Ano ba yan, Satorna? Napakamot na lang ng ulo ang binata dahil wala siyang maisagot sa tsuhin. Alam mo, tiyo, kahit naman tumiwalag ako eh, hindi magbabago ang katotohanan ng lapitin ako ng gulo. Tinulungan ko kayo dahil siguradong mapapahama kayo ng mga kasamaan mo sa militar. At saka huwag kang mag-alala dahil hindi nila malalamang hindi pa man natatapos ni Saturno ang sasabihin. Bigla silang nakarinig ng boses na tumatawag. Dito lang kayo. Huwag kayong lalabas kahit anong mangyari. Uwi ka ng binata. Binuksan ng bodega. Nagkunwaring nagpapasok ng mga tinipong dagta ng puno ng goma. Sandali lang, may nakita ka bang dalawang armadong nagpunta sa lugar na to? Tanong ng lalaki. Napagtanto ni Saturno na ang mga militar ang nagtatanong. Kaya pinagtakpan nito ang dalawang kasamang nagtatago sa loob ng bodega. Ah, pasensya na po, sir. Pero wala po akong nakitang armado sa paligid eh. Kakalabas ko lang po ng bodega. Alam ng binatang hindi naniniwala ang mga militar sa kanya. Kaya nagkunwari itong nakakita ng kung ano sa malayo. Ah, uh, teka sir. Ano yun oh? Parang may gumagalaw sa bandang yon. napalingon ng dalawang sundalo. Dali-daling tumakbo sa direksyong itinuro ng binata. Nang makitang malayo na ang dalawang sundalo, dali-daling pinalabas ni Saturno ang syuhin at kasama nito. Iwanan niyo na yung mga baril, pati yung lumang damit nyo. Susunugin ko yan mamaya. Sumunod kayo sa bahay. Doon mas ligtas kayo makakapagtago. Uwi ka ng binata. Pagdating sa kanilang tahanan, laking gulat ng ama ni Saturno dahil kasama nito ang syuhing matagal nang nawawala. Ay, Cardo! Ay, anak nang, saan ka ba nagsuot? Matagal ka na naming hinahanap eh. Uy ka naman na, Renato. Nagkatinginan si Saturno at Cardo. Kapwa nag-aantay kung sino ang unang magsasalita. O ano? Wala bang sasagot? sa torno. Anong alam mo? Napalunok ng laway ang binata at marahang tumango. Ah, ang totoo tay, magkasama kami ni Tio Cardo sa bundok noon eh. Pero pinauwi niya ako dahil ayaw niyang masangkot ko sa gulo ng samahan. Huwi ka ni Saturno. Samahan, E eh anong samahan yung sinasabi mong bata ka? Pag-uusap ng mag-ama. Sa pagkakataong ito ay si Cardo na ang nagpaliwanag. Paano nga? Pasesya na po kayo kung hindi ko pa nasabi ah. Nung mga panahong magkasama kami ni Satorno, sumapi kami sa rebelding kilusan. Pare paglaban ang mga naapin ng gobyerno uwi ka nito. Rebelde! Nag-iisip ka ba, Cardo? Dinamay mo pa yung pamangkin mo sa gulong pinasok mo. Papano kung may nangyaring masama sa kanya? Anong gagawin mo? Uwi ka ni Renato. Huwag niyo na pong sisihin si Tio Ardo. Sarili ko pong pagpapasya yun. Ginusto ko pong makatulong Sa iba gamitin yung kakayang ipinagkaloob ng Diyos para sa akin. Hindi ba? Yun naman po yung gusto niyong gawin ko. Pagdadayla ni Saturno. Oo nga at gusto kong makatulong ka sa iba. Pero hindi sa pamamagitan ng karahasan sa Maraming paraan para makatulong ka sa kapwa. Hindi lang sa pamamagitan ng pakikipaglaban, tugon ni Mang Renato. Ngunit kahit anong gawin niyang pangaral sa anak, hindi na nito maitatanggi na lekas na matalungi ng anak. Hindi nito alintana kung magbuwis man siya ng buhay. Ang mahalaga sa kanya ay makatulong. E eh, papalo yan ngayon? Hinahanap kayo ng mga militar. Tanong ni Mang Renato. Hindi po militar ang mga yon, manog. Mga teroristang moro po sila. Tugo ni Kado. Nagtaka si Saturno dahil suot ng mga kalalakiang nagtanong sa kanya. Uniforme ng militar. Nakadikit pa sa balikat ng mga ito ang watawat ng bansa. Ginagamit nilang balat kayo ang uniforme ng mga militar. Ngunit may paraan para makilala sila. Muling wika ni Cardo. Kung ano man ang paraang yan, mas makakabuti siguro ang ituro mo sa amin para hindi kami malin lang ng mga terorista. Dahil kung naparito sila para maghasik ng kaguluhan, abay nararapat lang napigilan sila. Sa turno, kung talagang ito ang gusto mo, wala na akong magagawa. Siguro nga ito ang kalooban ng Diyos para sa iyo. Matapos ang pag-uusap na ito, nagtungo ang binata sa kanyang kwarto. Binuksan nito ang malaking baul sa ilalim ng higaan. Kinuha ng binata ang dating mga sandata. Pumasok ang chuwin sa kwarto nakitang nililinis ni Saturno ang kanyang gulok. Aba, hindi mo pa rin pala tinatapon yung gulok na yan. <laughs> Ilang leeg na ang naputol niya nung aktibo ka pa. Uwi ka ng chewing. Napalingon ng binata at tumugon. Parang madadagdagan pa to, tiyo. Ayoko lang maulit ang kaganapan noon. Ayokong matulad ang ibang tao sa sinapit ng nanay ko. Uwi ka ni Saturno. Hanggang ngayon, ganun pa din ang dahilan po. Pero mabuti ang ganyan. Ngayon sigurado kong hindi pa napapalong ang apoy ng pakikipaglaban sa puso ba. Pag-uusap ng dalawa paglabas ni Saturno sa kwarto. Kagad nilang sinimulan ang pagpaplano ng mga hakbang. Hindi natin pwedeng dalin sa bayan ang laban. Hanggat maaari ilayo natin sa matataong lugar. Dahil maaari nilang gamiting pananggalang ang mga inosente sa oras na masukol natin sila. Wika ni Cardo. Mas mabuti kung dali natin ang laban sa kanila, Tiyo. Maganda na isip mo sa torna, pero hindi natin alam kung gano'n sila kadami. Sa palagay mo, Tiyo, may pakialam ba ako sa bilang na mga kalabang ko? Hindi naman sa nagmamayabang ako, pero alam mo naman kung anong kaya kong gawin, hindi ba? O na, sige na. Mas mabuting ang lumakad tayo bilang malita bangkat. Sa gano'n hindi nila tayo madaling mapansin. Pag-uusap ng mag -chewin. Matapos ang pagpaplano. Umalis ang isa pang kasama upang sunduin ang iba pang pangkat na nagtatago sa gubat. Nang sumunod na araw, kagad na silang lumakad upang salubungin ang puwersa ng mga terorista. Alam kong hindi kay ewan ng mga gamit mo sa torno. Pero gawin mo ang dapat mong gawin hindi para sa karangalan ng tao o ng sarili. Kung hindi para sa karangalan ng kataas-taasang may ng lahat. Huwi ka ni Renato. Opo tay, huwag po kayong mag-alala. Hindi po ako tumatanggap ng karangalan. Kung hindi ang makapangyari ang ama na nagpairam sa akin ng kung anong meron ako sa ngayon. Matapos mag-usap ng dalawa, kagad nang umalis si Saturno. Nagpahuli ito dahil kailangan niyang magsilbing pain para sa grupo. Pagdating ng binata sa lugar, nakaanda na ang lahat. Nakatago na din ang mga kasamahan nila sa bawat puno sa paligid. Mula sa kinakatayuan ng binata, kitang-kita ang kuta ng kalaban. Marahang naglakad si Saturno papunta doon at pasimple pa itong lumusot sa mga nagbabantay. Habang naglalakad sa loob, binilang niya ang mga naroon. Humigit kumulang limampung katao ang nakahimpil. Lahat may dalang matataas na kalibre ng baril sa isip ng binata. Isang pagkakamali lang. Siguradong mapapahamak silang lahat. Biglang napainto ang binata sa paglalakad. Dahil may kung sinong humawak sa kanyang balikat. Hoy, sino ka? Hindi ka taga dito ah! Huwi ka ng lalaki. Hindi na nagdalawang isip pa si Saturno Hinawakan ito ang kamay ng kalaban at pinilipit. Dahilan para mapasigaw ito. Sabay hunos ng kanyang itak mula sa sisidlan at itinarak sa dibdib ng kaaway. Dahil sa ginawa ng binata, napukaw ang atensyon ng mga kalabang nasa loob ng kuta. Isa-isang kumuha ng baril ang mga ito at itinutok kay Saturno nanoo'y nasa tabi ng isang malaking siga. Sinipa niya ito, na naging daylan ng pagkalat ng apoy sa bubong ng mga kubo. Nataranta ang lahat, at kinuwa ng binata ang pagkakataon, upang isa-isahin ang mga kalaban. Nagsilbi itong hudyat sa mga kasamahan ng binata upang sumugod. Pagpasok ni Lakardo, Halos kalahati na ang namatay ni Saturno at ni isang galos ay wala itong natamo. Kahit nakikita nilang tumatama ang mga itak ng kalaban sa katawan ng binata, tila bato itong hindi tinatablan. Maging ang mga bala ng baril ay walang silbe para kay Saturno. Nagpatuloy ang laban sa loob ng labing limang minuto napabagsak nila sa turno ang mga teroristang nagbabalak-magasik ng kaguluhan sa kanilang bayan. Ano na ang plano mo, Sator? Sigurado kung may nakaalpas na mga kalaban. At nakilala ka nila. Itaga mo yan sa bato. Paniguradong babalikan ka na mga yon. Huwi ka ni Kado. Sa palagay ko, Tiyo... Ipagpapatuloy ko yung laban hanggang sa makakaya ko. At hanggat, ipinahihintulot ng amang may Pag-uusap ng dalawa, ito na nga ang ginawa ng binata. At magmula ng araw na yun, hindi nakalimutan ang kanyang pangalan bilang Saturno Uro. Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento. Abangan natin kung meron pang mga susunod na episode itong Saturno Uro kasi ayon kay JR, marami pa siyang istorya patungkol sa mga ginawa ng taong to. And lamang maraming salamat sa pakikinig. Paalam.